Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Roy Azarcon at tara na sa landas ng pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa magandang balita ayon sa Ebanghelyo ni San Juan sa ikabang, ikalabing apat na kabanata. Ang sabi po sa unang verse ng Ebanghelyo, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, sabi ni Jesus. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, hindi ito tulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Kaibigan, naranasan nyo na ba na meron kayong malaking suliranin at hindi nyo alam ang gagawin ninyo o wala kayong kontrol? Pero nung nagdasal kayo, ay eh naging payapa ang pakiramdam nyo. Kamakailan lamang ay naranasan ko yan Ilang araw lang ang nakakaraan, last week, naramdaman ng tatay ko na nasa Baguio na sobrang sakit ng tiyan niya. Higit pa sa hyperacidity o maasim na sikmura na dati niya nang nararamdaman. Hindi siya makakain ng matino, makatulog, at naduduwal pa. Kami ng kapatid ko dito sa Maynila, wala kami magawa kasi may trabaho at MECQ pa tayo. Bawal bumiyahe. Noong bumuti ng konti ang pakiramdang tatay ko, nagpabakuna ng COVID-19 vaccine at diretso sa kanyang doktor para magpa-check up sa ospital para balikan ang CT scan na pinagawa ng doktor ilang araw lamang ang nakakaraan din. Alam nyo ho, hindi na inauwi ang aking tatay mula sa ospital. Sabi ng doktor, maaring appendicitis o tumor ang nakita sa ultrasound at CT scan. Aaminin ko kaibigan na kahit madasarin akong tao, napagabag ako. At hindi ko alam ang gagawin ko. Kung tumor ito, edi eh may kanser ang tatay ko. At dahil 75 years old na siya, e eh baka matuluyan na rin tulad ng nanay ko na yumao din dahil sa kanser. Maalala ko na ipinasa Diyos ko ang tatay ko para sa operasyon niya kinabukasan. Sabi ko, Lord, bahala ka na. Hindi ko na po alam ang gagawin ko at ako mga ang mangyayari. Ang buhay at kalusugan niya ay nasa sa inyo. Alam niyo ho, mas taimtim ang dasal ko ng gabing iyon. At ang maalala ko, ay eh sa ilang linggo na na nakakaraan na hindi maganda ang aking tulog, kaya isip ng trabaho, at mainiting kasi ang panahon, ay mahimbing ang tulog ko ng gabi na iyon. Payapang payapa ang aking tulog. Nung nagising ako ay dadilidili kong chinek ang cellphone ko at uh, para malaman ang kondisyon ng tatay ko. Na-confirm na, na maga ang appendix ng tatay ko at kailangan operahan ka agad. Sa madaling sabi, sa higit is isang oras lamang, tapos agad ang operasyon. At nakahinga kami ng maayos nang dinalan na siya sa recovery room ayon sa kuya ko na nagbabantay sa kanya sa ospital buti na lang. Appendix lang. At hindi tumor at cancer. Noong nagpasalamat ako kay Lord ng hapong iyon mga kaibigan, naalala ko ang bilin sa akin ni Lord nung taintim ako nagdadasal nung gabing iyon. At hindi ko na alam ang gagawin. Ang sabi ni Lord, Roy, huwag kang mag-alala. Mahal kita. At mahal ko din ang tatay mo. Ako na ang bahala. At pinatulog niya ako ng payapa at mahimbing ng gabi na iyon. Kaibigan, kapatid, mahal na mahal, na mahal tayo ni Lord. Kapag tayo ay lumapit sa Kanya at sa ipinasakamay natin sa Kanya ang lahat ng ating problema, mararamdaman din natin ang kapayapaan na galing lang sa Kanya. Na merong bahala sa atin. Merong nakikinig. Merong sumasagot ng ating dasal kapayapaan, kaibigan, ang isa sa mga resulta ng pagmamahal ni Lord sa atin. May pinagdadaanan ka ba? May pinagdarasal? May suliranin? Isurender mo kay Lord, kaibigan. Sagot kanya. niya. Damihin mo din ang kanyang kapayapaan. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, like ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para mabless din sila. Muli, ako po si Roy, pagbalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng pagmamahal.